Ito po muli si Father Dave sa ating Di Po Ba Father, that we may become a better person today than yesterday. Sana po kayo ay nasa mabuting kalalagayan. Ano po? Mag-iingat, maghanda, lalong-lalo na sa bagyong darating. Ano po? Medyo malakas. Ano po ang tanong? Ang tanong sa umagang ito ay, pwede ko bang isama sa listahan ng mga patay ang aking kamag-anak na hindi naman naniniwala sa Diyos? Pwede ko bang isama sa listahan ng mga patay ang aking mga kamag-anak na hindi naman naniniwala sa Diyos? Basta patay, isama ninyo. Ano pa? Basta patay. Kung hindi pa patay, huwag nyo isasama. Yung iba hindi pa patay, sinasama na kagad. Ano pa? Patay lang. Patay. Alam po ninyo, tungkulin ng ating simbahang Katolika na ipagdasal ang lahat ng yumao. Nasabi ko na ito pagdating, yung ating pong Good Friday liturgy. Merong mahabang prayers of the faithful at pinagdadasal doon ang lahat ng tao. Simula sa Santo Papa, sa lahat ng mananampalataya, o ng ibang kongregasyon, o ibang sekta, pananampalataya ng mga taong hindi naniniwala sa Diyos, mga taong galit sa Diyos, maniwala kayo. Sinasama natin silang lahat. Bakit? Kasi kung mayroong pangarap ang Diyos sa lahat ng kanya nilikha, ay makapiling niya ang mga ito sa huli. Siyempre, hindi mapipilit ng Diyos ang ayaw. Pero may mga taong naipanganak sila marahil sa isang lugar na hindi Katoliko ang kanilang bansa, wala silang magagawa doon. Yun ang kanilang kinalakihan. Pero, hindi ibig sabihin, hindi sila pwedeng pumasok sa pinto ng langit. Ang malungkot na kwento, pinanganak ka sa isang bansang Katoliko, ang iyong magulang ay Katoliko, ngunit pinili mong hindi maging Katoliko. Yun ang malungkot. Yun ang malungkot. Sabi nga ng kwento, ng isang HR kung saan sinasabi nila sa kanilang mga tao kung sinong ire-retrench. Pinapatawag. Isa-isang sinasabi, no? Na ikaw ay ire-retrench, ikaw ay bibigyan ng early retirement, merong redundancy, To cut the story short, you will have no work anymore. At sabi, napakahirap naman ang trabahong ito, Father. Ako magsasabi na kayo po ay tinatanggal. Sa panahon na ito ng pandemic, wala kang kailangan mo, pero mawawalan ka ng trabaho. Kasi yung kumpanya na mapinapasukan mo, wala na rin. Mabuti pang habang mayroong pambigay, bigyan ka na. Kaysa pagdating ng araw, completely bankrupt, wala na sa lahat. Ang sabi ko lang ay ayaw ko yung trabahong yan. Pero, ganun din ang mukha ng Diyos. Ang hirap din siguro na ikaw yung Diyos na maghuhusga at darating alam mo ito nilikha mo at sasabihin mo, hindi ka makakapasok sa pinto ng langit. Ay, mahirap yun. Mahirap yun. Yung mga mabubuting teacher, hindi naman natutuwang magbagsak ng estudyante. Na pag sinabi ng teacher doon sa estudyante, 5 ka, bagsak ka. Hindi naman kinatutuwa ng mabuting teacher yun. Magandang pagtuunan ng pansin ito. Why do we pray for everybody? For those who have passed away, because it is the desire of God to bring everyone into His fold. Hindi kasalanan ng iba na sila hindi naging Katoliko. Ang malaking may kasalanan ay yung Katoliko ka, iniwan mo ang iyong pananampalataya. Kaya nga, isulat ninyo lahat. Yung mga nagsasabing, isusulat ko po ba ang aking anak? Namatay siya ng 3 taong gulang. Kasi po, di ba, pag namatay ng bata, angel, kung namatay, isulat mo. Ano po? Isulat mo. Yung nagtatanong, kailan po ba talaga pinagdiriwang ang kamatayan? Nung birthday niya o nung panahon nang siya namatay? Ang sagot ko doon, November 2. Ano po? November 2. Lahat ng patay, pinagdadasal natin ng November 2. Mahirap yung naalaala mo lang ang iyong yumao, pag birthday nila, at kung kailan sila namatay. Kaya palaging dapat inaalala. Kasi ang misa natin, kung inyong napapansin ang misa natin, araw-araw sa lahat ng misa sa buong daigdig, kasama sa panalangin ang mga yumao. Ang mga yumao. Kaya inuulit ko. Sino ang ililista, Father? Lahat. Lahat ng patay. Patay, patay, patay lang ha. Kasi ang kulit nung iba eh. Ha? Pwede bang isulat yung hindi pa namamatay, Father, pero dapat ipagdasal ang kaluluwa. Patay lang. Ano pa? Mahirap yung nagdadasal kang ganyan, sasabihin pa ni Lord, magsusort out pa siya. Hindi pa ito, hindi pa ito, hindi pa ito. Ano pa? Ha? Mahirap naman yung isa naman, ang tanda na. Hindi pa namamatay, no? Ay baka yun ang pinagdadasal niya, sobrang tanda na. Pinagdadasal na mamatay, di ba? Ha? Huwag kayong ganon, ha? Huwag kayong ganon. Pero naalala ko yung tatay na isang pari nung kami ay bumisita sa South. Sabi ng tatay ay, nakalimutan na yata ako, Father. Patay na lahat ng barkada ko. Matanda na nga naman. Sabi ko lang sa kanya, gusto niyo ba ipagdasal ko kayo na kayo ay kunin na? Ano po? Sana kunin na ako ni Lord. Ano po? Ay di pinagdasal ko. Ano po? Next year namatay. Ano po? Next year. Ay prayer request yun, ha? Huwag niyo ako sisisihin doon. Nag-request yun. So, ako naman, lahat ng request pinagdadasal ko. Ano po? So, hindi namatay. Sabi nung kabats kong pari, sabi niya, magmisa ka dito, ikaw may kasalanan ito. Ha? Kasalanan ko ba? Pinagdasal ko lang naman yung request. Ano pa? Nakapunta ako ng Mindanao para magmisa. Ano pa? Ha? Yung iba naman, ang tanda na, di ba? Ang biruan natin dyan, ano sabi nila? Pag 70 daw, huwag ka nang nagpa-party. Pag 70, huwag ka nang magpa-party. Tahimik na lang. Magpakain ka na lang ng tahimik. Huwag ka ng party-party. Bakit? Life is only 70, 80 for those who are strong. Pag nagpa-party ka ng 70, 75, ano, nagpa-party ka. Alam mo, pag tayo nagpa-party, nadidinig tayo sa langit. Nadidinig tayo sa langit. Sabi ng mga anghel, ano na namang ingay dyan? Ano na namang ingay dyan sa ibaba? Oh, ang ingay na naman. Ano na naman? Tapos ay may party po siya. Oh! Ha? Buhay pa pala yan? Naku, ay, dapat nakaligtaan na kayo. Maalala tuloy nilang buhay pa kayo. Ano pa? Huwag kayo masyadong maingay. Ha? Pag kayo 70, tahimik na kayo. Huwag na kayo nagbubunga nga. Ha? Kasi pag masyadong maingay, nabubulabong ang langit. Sasabihin, sino yung nagbubunga nga dyan? Sino nagbubunga? Ha? Buhay pa pala yan? Kunin na natin. Ano po? Mga minamahal na mga minamahal na mga kapatid. Ano po? Ah, sinong isusulat? Lahat ng patay. Naniniwala man o hindi naniniwala sa Diyos. Isama ninyo. And let the mercy of God judge on them. We are not here to judge our neighbors because we did not know their life. Hindi mo naman alam ang buhay nila, ang kanilang mga pinagdaanan. Anyway, binabati ko itong mga ito. Ano, batiin ko daw. Yan. Batiin ko daw mga taga Seattle, Washington, Dublin, Ireland. Yung ating mga OFW sa Hong Kong. Ay, batiin mo kami, Father, sa Butuan. Butuan. Dumaguete, Cagayan de Oro. Ano po, batiin daw. Magpakabait kayo, ha? Ay, paalala. Marami pong nagko-comment sa ating comment section na nagtitinda ng Bitcoin, cryptocurrency, ano po, ha? Ano pa, forex. Huwag niyong papatulan yan. I-delete ninyo. Kasi pag pinatulan niyo yan, they can hack your messenger or whatever. Ano pa. Kindly delete. Pagka minsan, kasama na yun sa trabaho ko eh. Pag binabasa ko yung mga comment, ano po, delete, ban, block, ano pa. Ewan ko ba kung bakit dito sila sa misa nagtitinda. Ha? Para sila mga batang habang kayo nagdadasal, kumukuhit na ganyan, ano? Ha? Delete them. Kindly delete them. Kindly block them. Kindly ban them. Ano pa? Or else, they will pester your messenger or your timeline. Muli po si Father Dave sa ating, di po ba, Father, that we may become a better person today than yesterday. Ingat po palagi, lalong-lalo na sa bagyong parating. God bless.